Yun no. Yun no. Ang sarap po. Lagyan natin ng So, magbubudol fight po kami ngayon. Baka matapon eh. Ang ulam po namin is pata team, beef spare ribs, tsaka yung juice ni Mayora. Yan. Meron kami saging saba. And ano to? Tuna. Yan. So, saluhin niyo po kami kumain. Yan, no? Mag-pray na tayo ma. Habang nag-ano siya po. Pray muna tayo. Mag-pray ka ba ma? Akala mo muna yung pray mo. Ikaw mag-pray. Lord, thank you na lang po sa mga binigay mo ng grasya sa amin. Nagpapasalamat po kami sa inyo. Bibigay po namin ang aming mga pasalamat. Hallelujah. Amen. Thank you po. Hindi po ganyan. Pwede liwaya. Wala mo lang tayo ngayon ha. Kat, ay kuha ka tik. Kuha nga lang mo dyan. May tabay. Tik na eh. Patabanin mo. Kung kati siya daw may mga nagsusumba doon. Baka mamaya manonood sila. Shoutout dyan. Beloved Sumba. Kain na po tayo. Shoutout Elaine. Shoutout Kuya Chris. Hello, kain tayo, Chris. Mari Chris. Shoutout Chris. Shoutout Jay. We enjoy our food. Yummy, yummy. May tumatawag yan. May tumatawag. Mati, tananong ko, teka mangulang mo rin eh. Si Tik naiya sa baka tsaka sa ano. Kain ka ba? Pas nga yung nalulula ka ba, boy? Yung mo, Tik, ano? Tuyo. Huwag ka muna magtuyo ngayon. Pagkakamay ka muna. Ito na, Pagdala mo na ako ng sama ano na. doon natin ang gen? Kanya ng babi ng mama. Si Manang pala. Manang ma. Siya po nagluto. Siya po namalengke. Ano? Dati. Hindi kumakain ng Shout out ko pala yung mga ano, nagme-message sa ano natin. Ay nagko-comment. Si Lilian Black 7486. Miss ko na yung Pamangang Kapampangan. Namimiss niyo yung pagkain ng Kapampangan, no? Talagang Manyaman yan eh. yaman Kenny. Manyaman. Miss ko na rin Asan Sariwa. Itong kainin. Yung isda, oh. Ang Ponggule. Kenny America, alang press, wala daw press na gulay doon, tsaka isda. Walang press na asan ng Ponggule, ano. Puro frozen. I can wait. Magbabakasyon daw siya sa ano, December. Oh. Si Lilian Black, oh. Thank you po sa comment, no? Na? Meron pa. Oh, nag-comment ulit siya. Ang sarap magkwentuhan habang nagkakape. Ayun, nagkakami ko dito. Yung isang ano ko, vlog. Tapos yung tulang, oo, tama, tutubi. Pinag-uusapan namin, nakarating kami sa tutubi. Tsaka yung paru-paro. Nakakapot kami black sa Japon. Ang sarap naman yan. User 1V. Ang dami nito. 1BRF 5. Ano to? Parang ano to ah. Ganyan yung ano niya. Yung YouTube. Ano tawag to? Account. 1RF 5RT 3P. Iba to ah. Thank you sa comment. Yun lang. Batik. Kumangulam tong loko. Hindi kumakatubi sa akin, bites. Sama din. Ito na. Gusto mong bites? Ha, paa? Pa kinuha niya kalulanda? Oo. Kumulong ka rito. Ay, titimbang lang 30 rito. 30 katao.
Patitimbang niya naman yun. Hmm. Malipula. Ano nga mo? Lalo. Kain na po tayo. Hmm. Ma, tata mo si Darang Esther, ay Darang ano, Davey, lagi nanonood. Ate Baby, kumakain kami dito. Linggo. Linggo ngayon sama-sama kami dito. Family day. Family day. Masaya daw siya dahil lumakas ka na. Oo, ay, ang taba-taba ko na, malakas na. Oh, Dara, alam na niya yung pera ngayon, dati hindi niya alam. Sample Dar, sayo ka muna. Oh, Ba- ako dyan. Tera ka pa. Sumaka pa. Baby na hospital. Isang araw punta kami dyan, ha? Oh, pasyal ka naman isang araw dyan. Sama namin si Darang Esther. No, Dar? Pasyal tayo minsan sa Punta kanila. tayo kay Ate Baby. Oh, pasyal tayo. Saan ka daw? Ang sarap. Pumunta ka na doon sa Tawali kanila. ka, di joke ka na. Pumunta na dyan sa inyo si Ate Baby. Ano mo? Ay, na-reunion yun. Di ba kasama natin? Hmm? Ayos ka rin, te. Pinipinito mo, masarap. Yun yung mga YouTube account nyo. Para ano nila, mag-subscribe sila. Yung sa'yo, Tik, ano yung YouTube account mo? Trixel. Trixel, sabihin mo doon, wag mo sinasabi sa akin. Oh. May talent din. Ay, may YouTube Nasa to. TV na YouTube niya. Ang galing niya. Hmm? Yung pusa, nagagawa niyang daga. Kung paano mo ginagawa yung Tik. Yun sa'yo, Kat. May live eating ba? Bakit niya dito, sumasayaw sa kamay niya. Galing. Hmm? May talent. Dara, nasi. Diba? Sarap. Sabi ko, huwag mo nang pag-aralin yun, nag-aaral siya. Nag-aaral niya. Pero may ano siya, may talent. Tinuturuan si Edmond, tinuturuan naman ni Edmond. Nagturuan sila eh. Hmm. Ang galing nila. Hmm. Masarap, ha? Ayun channel mo. In fairness, masarap. Grabe oh. Ay, Diyos ko, yung baka. Hmm. Mahirap yung walang gahan nito. Mana pati buto. Ano, beef pa? Pati buto kaya mo ano yan. Yun natin. Gusto daw niya beef pa. Kasi Hindi, hindi na. Ha? Pwede natin. Hmm. Bakit? Diba na? Ito ba ito? Beef Manang. pa. Hindi ko pang beef. ang dami. Dati oh, bigyan mo ano sa dati. Kaba. Tama mo na yung diet ngayon. Oh. Pero mas bet ko yung ano. Bakit eh? Hmm. Ito po yung bayaw ko. Kami na lang pong dalawa. Hmm. Ipag. Mag-ipag po kami. Ano, nagkapatid pa yan. Sorry po, mali po ako. Wala, matanda na po ako. Pagpasensya naman po. Hmm. Ito pong asawa ng kapatid ko. Mm-hmm. O, na ano na po yan, na pahinga na po. Available po. Ngayon, Hmm. may tatlo siyang anak. Yung kapatid ko, ito pong isa, yung naka-blue. Ngayon yung dalaw po nasa States. Yung pong binabanggit ko si Marie Chris at saka si Christopher. Mm-hmm. Yun lang po pamangkin ko, yung tatlong yun. Mm-hmm. Kami na lang pong dalawa. Oo, may isa din akong apo. Oo, may isang apo. Mm-hmm. Apo. Anong pangalan, tita? Lima po yung sabihin apo mo. ko. Si Jess Martin. Just Martin, Chamson. Guwapo. Matangkad. Oo, koleyo na siya. Shout out. Oo nga pala. Josh Martin. Just Martin. Shout out. Kaya nanay niya. Ako naman, si Edlin, si Trixel, Mm. si Eden, Mhm. si Bonbon. Mhm. Ang pangalan po yun. Yung pangalan ni John Austin. Pero Bonbon po ang
Malayo. Nga ba no? Si Cheska. Palayo na po ka. Kaka. 5 po. O si Trixer, anong palayo niya? Trix. Tik? Kaya sa ano niya, Trix. Oh, Nag-usap sila ng tatay niya. Kaya pinakita niya yung mga ano niya eh. Talent niya. O, announcement po. May sa announce ako. 21, sa ano tayo? May announce ako. Sa mga beauty po mga lalaki, meron po tayong 2 available dito. Pangatlo si Hindi naman tinanong ko. Ano ba? Sayo muna, sayo muna. Pasayaw niyo muna. Yung pala yung shot. Pasayawin niyo muna. Taklo pala. Taklo pala yan eh. Ikaw man ang nangangailangan ha? Ako hindi. Gusto nyo lumigay ang buhay nyo. Kami tatlo at di na. Bumibigay na yung balakang eh. Nahihilo na, hindi na pwede. Masarap. Nakadya. Sarap to. Yaman. Ang sarap ng buhay probinsya. Buhay probinsya. Ang sarap. Yummy. Bibi. Kumain kang bibi. Lumala naman. Doon tayo sa asawa ni Jay. Sa 21. Tama kayo. Sama tayo kita. Para makapasyal tayo dun sa bundok. Ay, maganda. Ay, bundok na yan tayo. Tudong sa Sa 21. Lilintik. Ha? Hindi. Umulan. Hindi. Malayo yan. shoutout Bea. Sa 21 daw. Sa 21, punta kami dyan, Bea. Punta kami. Nag-usap na kami ni Jay kanina. Okay lang yan. Ayun. Wala, bilis kain. Walang tatayo. Hindi natin naubos yan. Walang tayo. Ulan na po. Nandito kami sa ilalim ng mangga. Saan na lang? Okay Kain na lang lang tayo yan. kahit bumagyan. Bagay po ata na Nicole. Ang sarap. Hindi kuha pa ka rin? Maganda yung kay Ide. Nakakulong. Maganda yun eh. Nang oras tama ko ma. Mga 10-11. Dalawang sakit tayo. Dali mo sa'yo. Pwede? 21 lang ako ba? Ito ay ang ganda ng 21. Birthday ni Jay. Hindi mo gagawin. Ni Jay gagawin din. Bakal wala na natin mo. Bakal wala na natin din eh. Kaya po napepawan niyo. Shoutout Tiwawi. Happy birthday. Si Wawi. Birthday na pala ng John dito. Ito mga mukupata. Wala, naparami na yung bako ng kanin. Tama. Dalang lang yan. Ano nang diet dito? Ito dito na pwesto. Ito minsan ito na nasusubo ko eh. Ito. Ang sarap eh. Mama, ang sarap. Ang laman nitong isda na ito Oh, meron pa dito. Sa'yo na yan. Iuwi mo na yan dito. Sa'yo yan. Basta kami, baboy kami tsaka baka ngayon. Display mo. Ate. Tali mo sa ano. Saka gusto ko yung baka. Ay, magdala ka. Bigyan mo isang ano. Ayaw nga, magdala ka dyan. Oh, yung announcement tadi, totoo yan na. Naghahanap sila, 3 lalaki dyan. Yung may edad na, yung marami pong pera dapat. Qualification. PM for Oo. inquiries ha? Ang qualification niya, ano, mayroon siyang 3 house and lot. Mayroon siyang 50 million sa bangko. Hindi po kayo maniwala. Okay na po kami nito. Nami! Sarap talaga. Nami! Hindi nakakasawa yung ano ng patay kasi afraid ko siya. Wala na sinumba ko ng 1 week Babalik ba? Wala na. Yung pang ano din yung drinks? Edlin.
Madalang lang tayo magbudol fight, no? Ay, shoutout pala kay Deborah. Nandiyan sila kahapon. Si MC. Ay, Deborah. kayo. Deborah. Saka si Ma'am Bea. Ay, nakausap ko kanina. Sino? Si Dave. Hmm. Yung sa birthday niya. Natutuloy. Oo. Ano ba, gusto ko magluto tayo ng kare-kare. Ba? Dali natin doon saka... Ano, sisig? Alam doon magluto siya. Sino magluluto? Si Apple. Ang ulam natin doon, Hmm. tinolang manok na native. Di ba gusto nyo? Maganyan. Oh, Saka saka ito. bibia. At saka kagaretang bibi. Saka magluto sila ng pansit. Huwag ko naman maglulubala ako ng sisig na bago. Ba? Sino magluluto? Si Yasa, nakausap ka niya. Sila na wari. 41. Ano, 41 na yan? Wala naman yung celebrate. Kausap kanina. Tumawag na ako sa simbahan pa ako. Yun, kayo. Sino tumawag, Ma? Sige. Yung simba si nanay sabi niya. So umaga ang mamamalengke niyan. So dadaan natin luto na. Ipaskat ko na yung big. Kapanapon. May pangaya. Baka dala tayo. Gasaan yan. Kaya sakto sa dyan yung big. Ah, yung palang gusto mag-tupis. Ito, tatlong. At yun May yun. lagyan daw niya ano sa yung Meron sila swimming pool. Maliit. May swimming pool pang isda. May pispan pa sila. Ano? Ang lalaki ng mga pispan nila doon. Ang ganda naman ng klima. Lumukuto dito. Umulan. Guni-guni lang yan. May ano naman eh, may dahon naman. Sa kasalukuyan po, medyo umulan. Tinitiis po namin. Yung labanda, mababasa. Kasi may usapan po kami, walang tatayo hanggang hindi ubos lahat. Bahala na po kung maligo kami dito. Pero maganda yung lambot malang, pati buto. Kamong ano. Ito mga buto-buto ganyan. Yaman, ha? Ano nang ano ito yung pusong sabi? Yung ano ma, dry. Tuyo. Sarap. Dry siya. Pumatok yung beef ni Manang dyan. Oh, mother, shoutout may mga mag-anak mo sa Isabela. O yung mga kapatid mo ate. Kasi minsan lumilitaw na sa sa YouTube, mga ano ka. Mga kapatid ko sa Isabela kama ate. Okay na ako ito nakikipag. So kahapon, no? Napalaban sila Manang. Napalaban kati. Nahilo sila, nakaapat kami vlog Ako kahapon. tumas ang presyon. Siya sa din nahilo. Napay pa ka no? Nakaapat na vlog kami. Nahilo. Napay pa ka no? Pinaliyan. Pinisyon ako. Ito nanalo. Nahilo ko. Bagya yan eh. Kaya pa. Mensahe po. Namalengke kami kahapon diba no? Tiyangge. Hindi kasi wala pa silang talent fee. Sabi ko pag kumikita na sa YouTube, doon sila magkaka-talent fee. Pero kung may pera nakikita, Baka magpipahin ng masama ate. Ganun nito ate. kaya Kakain yan. Ito. Ay, mamamayan. Ito. Ay, mama. Bakit malamingan niya, Ima? Ay, puta pa lang tuki. Malamamingan kang kumain niya. lahat kinakain niya ngayon. Kahit pera, gusto na niya ngayon. Dati ayaw niya. Alam mo kasi dahil. Kahit pera, gusto ko na kainin ka mo. Hindi, kahit pera gusto mo na. Dati ayaw mo. okay lang. Gusto ko na ngayon. Anong gusto mo? 5K o 10K? 10K, hindi pa lang K. 10K, oo. Alam na ng perang nanay ko, ano? 10K lang. Ay, hindi ako nag-aanggang pa fiesta, ay birthday ko. Sama-sama, biyernes, ako. Nagpunta ako doon, pumunta ako doon. Sige, itong bahala sabi. Ay, tuloy na yung sa ano? Hoy, yung sa simbahan sa daw ah. Huwag ka masyado excited. Sabihin. Nung minsan kasi, 1 week before, excited. Nung bukas na pupunta kami, tumas ang BP niya, naging 200 na. Excited masyado. Kasakit ako.
Huwag mo muna sasabihin, malayo pa na. O ngayon, ano, punta tayo na. Sa Korean Sea. Sarap po. Suabe. Ay na tayo pa Tuwan-tuwa ulit. si Darren Baby Ma dahil nakita niya, malakas ka na. Oo, malakas na ako. Nag-comment siya. Shoutout din sa mga nasa Doha. Doha, Rosette, sa Qatar. Jersey. Qatar. Meron kaming ano dyan, lagi nanonood. Dalawa sa Amerika at saka isa sa New Zealand. Gustong pinapanood. Lagi nagko-comment yun. Yun, ha? Makakarating ba ito sa Saudi Arabia? Ay, kahit saan po. Basta may internet. Saudi Arabia, Jeddah. Mm. I miss Saudi Arabia. Mm. Inshallah. For my umrah. Ay, saan nakakarating na yan? Hi Fatima Rama. Kumusta na? Pati. Itong family namin. Mga ano yan eh. Nandun Mga pa siya? nagtatrabaho kay Bin Laden. Bakit Bin Laden? Oo. Mga kamag-anak ng Bin Laden family. Nagtrabaho ka dun natin. Oh, yung mga kapatid ni... Hindi ba yung Ginera yan? Hindi ba yung Oo, Ginera? pinatay. Ba? Sa, ano, sa Mayaman, Pakistan. mayaman yun? Mhm. Marami siyang supporter. No? Ay, butuli lang penga ko. Titimaya, titimaya. Serious yan, alang-alang talakad. Gustong... Oh, Ayaw Fatou, pa lang. kailan ka magbabakasyon? Bakasyon ka dito sa amin, ha? Patom? Patom? Fatou, Fatima. Fatima, bakasyon ka daw dito. Magbubudol fight tayo. Fatou in short. Marami ka pang kasama Hi, na sa Benny! Hello, Fati! Masiga na sa Isabela ngayon. Nasa Italian dati eh. Mga magkakapatid sila Robby, si Dr. Patricia, si Brilia Masigan, stewardess, Saudi Airlines, si Gemma, nasa Italy pa rin. Naalala mo paano? Oo. Palagi silang tumatawag sa akin. Kahapon lang tumawag si Fati eh. Oh, shoutout sa iyo, Fatima. Paton ba? Fatou. Patom. Ay, kabusog. Pag wala na po kami mailuto ngayon, yung native na manok, ang didiskate na, titirahin namin. Ayun, no? Nandun po. No, ma? Ha? Tirahin natin. Oo, sige. Sandali naman. Makakabili ka, di ba? Di ba isa lang ang sa akin dyan? Yung akin lot kasi, isa lang yung kay nanay dyan. Native namin, Isabela namin nato. Nagkapo Isabela Pahingin sa mana? Taga Isabela yung sugi ko yun. Galing Magtindag Isabela? yung Tianggi. Galing sa Bela to? Ano kayo mo? Ang tamis. Kasi karamihan sa Ay, saging lalo doon. Ayun po, kasagi, no? Yung hili ba, yung pinagtaniman nila. Kaya hindi siya matubig. Native. Oo. Kaya matamis. Native lang yan ang madagol. Ang sarap, no? Hindi ata kumain. Nauna ko yung kinain mo yan. Native, oh. Hanga na alsa. Ulitin Ulitin ko na pala yung Bulas pinsan ko agad. sa Panumbulo. Mm. Sina anak ni Apong Wana, silang lahat. May anak siya sa Pulumbulo, at saka yung mga pinsan ko pang kapatid nila, si Boy, si Ate, Bakit hindi din? ay namatay na pala si Ate, Beatrice, yung asawa niya, kumusta rin? Sina Levi, yan, si Boy, si Levi, at saka yung sa Pulumbulo. Silang lahat, mga kapatid ng nanay ko. Yung sa, ano yan, sa, ano kasi pa ang pangalan yung sa bagong pinuntahan natin? Malino? Malino, na ano ko na sila, pinamatay. Pero, Anak ni Apunterang. oo. Sinanak ni Apong Terang, kapatid ng nanay ko. Ngayon, noon nasa palit sila, pero ngayon, si Apong Terang nung namatay, umuwi na sila dito sa Dawo. Ale? Oping. Dalawa lang anak niya eh. Eh ngayon umuwi na dito sa Dawo si Oping. Kasi yung anak ni Apong Terang, sabi niya, Nakapta? kasi Hindi, takpin doon ko to, may nakapag-asawa lahat. si Apong Terang. Saan? Sa
Apalit. Hmm. May kamag-anak sina lola mo, yung balbwa. Nakalimutan ko ng pangalan yung tiniraan ko dun. Nung nananayi kami. Nakarating ka pa ng Apalit? Nagkasakit ako noon. Ilang taong ka na nung Nagkasakit napunta ako sa Apalit? siguro 16 o 18. Nanano to sa Ganyan, bata pa. agtulaw. Nakalimutan ko ng pangalan yung pinsan namin, nananayi din. Nanayi ako dun sa kanila, tinuruan pa ako. O, paalam na po kami. Alam mo, nasaan yung mga kasama natin? Oh, Paalam na po kami. Ito po yung anak ko. O, ikaw ka na magpaalam. salamat Ate! po sa panonood at sa walang sawang pagtakilik ng YouTube channel namin. Kung nagustuhan nyo po at naging masaya kayo sa panonood, paki-like na lang po and subscribe. Thank you po. Bye-bye po. Please do subscribe. Maraming salamat po.